Hello guys. And so dahil day off ko bukas, yun, so ipapakita ko yung every Sunday routine ko, kung anong ginagawa ko. So bukas, gigising ako ng alas 4. Ayun, maglalaba ako. Lagi ko ginagawa yan. So, ipapakita ko yung yung mga gamit. At naka-ready na yung mga gagamitin kong hanger. Ayan. So, yung regalo nilang damit sa akin. Alright. Wells TV, Kapampangan Vlogger. Ayan. Ginawa niya na ito ay niregalo po ni Sir Roland yan from San Nicolas. At yan, iniwalay ko na rin po yung decolor sa puti. Ako na yung puti. Ayan, nakababad na po yung puti. Para bukas, papaikot ko na lang. So, yun. So, abangan nyo. At so, yun. So, kita-kita tayo bukas. Madaling araw, alas 4. So, paggising ko, iba-vlog ko na hanggang sa matapos yung buong araw na linggo. Para malaman nyo kung ano yung mga ginagawa ko pag linggo. Bye-bye! Hey again, good morning. At so oras natin is 4 o'clock, mga madaling araw. At yun, so magkakape muna tayo. Habang hinihintay natin uminit yung uminit yung tubig. Start na tayo. Alisin lang natin itong bula. Start tayo sa pagkilali. Madilim pa guys, madilim pa. Alright, so dito tayo magsasampay. Yan hanggang sa ilalim. Doon hanggang doon sa ibaba, mamaya ipapakita. So siguro matatapos na ako nito mga 8 7. Kasi maaga ako naglalaba. May na yung tubig pag umaga na. Kailangan maaga. Madaling araw. Update lang ako guys, no? At 5:45 na lang umaga. So, yun. Nagliliwanag sa labas. So, yan. Papakita ko. So, maliwanag na. Hindi katulad kanina. Napakatilim. Yan, so sana hindi uulan. So nakapagsampay na ako ng iba. Yung kanina yun sa yan. So sasampay tayo ulit.
So siguro mga 4 na ikot pa ako. Pero pang to huli na to, comporter, tsaka yung mga shorts. A few moments later. Finally! So kakatapos ko lang maglaba at umabot din ako ng mahigit 3 oras. Ayan, so papakita ko sa labas. So ayan, may araw. Thanks God. Ayan, so naglalaba ako, gusto ko organize. So, yung isa, sumabit na lang dito. Tapos sa ibaba, meron pa. Ayun, yung comforter, tsaka yung tuwalya namin. At mga damit ng anak ko. Yan. Every Sunday, ganyan. So, magpapahinga lang ako. So, mag-release tayo dito sa kusina. So, lilinisin na din yung mga electric fan. Tsaka magmamap tayo sa sahig. Pahinga lang ako na konti. Stay tuned! Alright, so ngayon, lilinisin natin tong na to. Electric fan, no? Dumi-dumi na, oh. Daming alikabok. Tapos kumapit pa yung mantika. Kailangan talaga kasi nandito lang yung stove namin. So, pag nakasindi siya, hihigop ng electric fan yung mantika. So, dapat malipat ito. Hanap natin ng magandang spot. Ayan. Natutulog pa yung makina ko. So, lilinisan ko sana yung electric fan sa kwarto. Saka na lang pag nagising na sila. Mamaya magmamap tayo. Unahin na muna natin itong electric fan. So, paglinis ko dito ay yung pinaglumaang sponge. Hindi ko siya ginagamit pag naghugas ako ng plato. Dito lang siya. Kasi hindi ako na napag-enjoy. Kasi yung itim-itim na yan, alikabok na may mantika. So, syempre, magwawalis muna tayo bago mag-map. So, yung mga box na yan, naalis ko na kanina yan. Nawalis ko na. Matanggal yung yung pumalisik na mantika. Yan ang tigasin, di ba? Tigasaing, tigawalis, tigalaba. Diba, di pareho? Yan ang anak ko. Ang galing. Hindi pareho. Sinusuot. Ito, mahal to. 4,000 to. Galing ng Libya. Galing yung map. To, meron siyang sabon tsaka sabon.
Mga boys, ito lang ang paraan para payagan kayo sa mga sa mga rides o inuman. Ayun ang problema, hindi na makakabalik. Hintayin ko munang matuyo. Sa mga nagtatanong kung nasan yung camera ko nakalagay, ipapakita ko saan nakalagay. Ayan. Diyan, diyan ko nilagay. So, habang nagtatrabaho ako, naka-helmet ako, papakita ko. So, yan. Ganyan po siya. Ganyan ako nagtatrabaho kanina kahit naglalaba. Para ako tanga. Naka-helmet, nagtatrabaho. Hindi, para po magamit ko yung dalawa kong kamay. Ayan. At, yun muna for this time. So, yun na muna for this time. Magpapahinga muna ako, maliligo. So, tuloy-tuloy lang yung vlog. Maaga pa, marami pa kayong aabangan. Salamat, stay tuned! 2,000 years later. Alright! Yahoo! Alright! Yahoo! So, kakatapos ko lang maligo at wait, baby, wait. Baka dito magla-lunch yung mga pamilya ko kasi hindi kami napag-celebrate nung birthday ko. Ayun, so matutulog muna ako. Papahinga. Pagod na pagod. Say hi. Hi guys, I'm my friend and mommy. I have a many toys. Okay. So, naglalaro po siya. So, yun. Bablog ko yun mamaya pagkakain kami. Bye-bye! A few moments later. Ayan guys, so gising na po si Aljur. So nandito na po yung mga kapatid ko, so kumakain na sila. So hinihintay ko lang si Daddy. Yan, pupunta siya. So sabay-sabay kaming kakain. So papakita ko sila sa inyo. Alright? Ito po yung anak ko. Ora, say hi, Bells TV. Hi. Bel! Ito po yung mga kapatid ko. Ayan, kumakain na sila. Alright. Tatalusot din. Yung kapatid ko, yung asawa niya. Yung TikTok girl yun. Sabi aking vlog. Yung asawa ko. Ito po yung ate ko. Payaman. Someday. Alright. My daddy. Ayan, so kakain ako. Alright! Yahoo! Eh, so, nakatulog na naman ako at narinig ko yung ulan. Biglang bumagsak. Buti na ano ko na yung lahat ng nilabang ko kanina umaga. Ayun. Nasa lilong ko na. Nasa lilong. Dati ko yun. Ayan, biglang bumagsak ang ulan. Actually, kanina pa madilim. Pero, basta una kong nasa lilong yung malan. Tapos na ako maghugas ng plato at wag nyo nang pasinin yung damit ko. may butas. Nasa bahay naman ako. So, susunod natin target yung nilapang damit kanina. Back to me! What's up guys? And so that's it for today vlog. At yun ang ginagawa ko every Sunday. Ayan, maghapon. So yun lang kasi mamaya dinner na makakapaglalabas kami. So tsaka baka maaga ako matulog. Ayan, so ayan, hintay-hintay lang sa mga kanta natin guys. Marami pa yan. Huwag kayo mainip. Basta yun, pinuulit ko po, maraming salamat sa mga patuloy na nagla-like, follow, share sa aking mga videos at sa aking channel. Yung YouTube guru ko, nangungulap po na. Ayan, so, yeah, maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po di kayo magsawa.
Thank you very much po, Bells TV. Alright. Yahoo!